welcome to another vlog. It's already Saturday. I'm using my phone. Ano kasi sa taas yung camera eh. Actually, hindi ko pa nga na-charge. Si Gwyneth. Nakatapos ko lang mag-lunch. Grabe, simut-simut yung bowl ko. Sarap ng ulam. Baka yun, no? Nilagang baka. Ang sarap. Sinigang. Ay, nilaga. Sinigang pala. May kinokorek pa ako ni Gwyneth. Bagong gising lang kasi ko. And right now, I'm gonna eat pichi-pichi and leche flan na natira nila Gwyneth. Natira na sinabi niya. Laki na, may saging, kakainin ko yan. Sige, sa'yo na lang. Ayan na guys, I'm using my Canon G7X na actually, I have a plan talaga kagabi. I had a plan kaninang umaga bago matulog na I'm gonna go sa isang cafe para dun mag-edit. Pero tinatamad ako. Ay, ito na lang siguro ako mag-edit. Kunin ko na yung laptop. Nandito ako sa kwarto nila Kaan and I'm actually editing here. Ayan. And nalalambot ako ngayon. Ewan ko ba? Siguro I need coffee para medyo mag-ano yung mind ko, yung mood ko tumaas. Okay, papakulo ako ng tubig. Tapos, itla ako ng kape. Hi guys, gamit ko camera ni Tito. Kakain ako nito. Jelly bean. Buksan natin. Ito ang itsura niya. Baby. Okay. Gawa na nga pala yung cellphone ko. Bye-bye. Guys, nandito na kami sa SM Marilao para sa fireworks. Hindi nga pala ako naligo. Nag-shorts lang ako. Palit lang ako ng shorts. Hindi man lang ako naghilamos ng face. Nag-toothbrush lang ako. Ayan si Gwyneth, naka-mask kasi maamoy niya yung usok ng paputok. May ubo siya. Actually, ako din meron. Ayan, we're waiting na sa fireworks. Dito kami sa labas. Diyan kasi yung fireworks o dyan. Dito na ang fireworks, no? Oo, dito na lang. Ayan, lumipat kami ng pwesto para mas maganda. Ayan. Ang daming nanonood. Manonood pala. Tapos na Gwyneth. Ayan, tapos na guys. Ito yung pinunta namin dito talaga. Anong minutes na? Parang mga 5 minutes. Ayan guys, bumili na kami ng ref. Ito siya. This one. 15,899. Nag-sign up na si Kaan. Bumili si Jason ng lemon juice. Teka lang, ito naman. Maharang ka. Kaya ko yung ano mo. Hindi sa akin, 490. Gutom ka pa rin. Ako busog na busog na. Kumain ako sa Pouchin. Kaya palang tagal. Baby! Hala. Ano? Ate Rin, 850 plus 850. Baby!
Binili mo. Ano to? Play-Doh. 100 pesos lang. 4 colors na. Naka-sale. Dito na kami sa bahay. Ayan. Open nyo na yung Play-Doh. Ayan. Ito sa akin siya. Yan, puno ba yan kapag binuksan? Ha? Puno. Ah, ganito pala siya. Dati puno yan. Kasi dati nung bata kami, hindi naman kami naglaro ng... Play-Doh. Sa mga kalaro lang namin. Color Kasi mahal dati yan eh. 200. Ito. Ay, ang ganda ng kulay nito oh. Ito din, parang maganda kulay niya. Ang hirap namang buksan. Yes, ang hirap siya buksan. Kino? Aray ko, sakit sa kamay. Ayan. Ay, ang ganda ng kulay na to. Parang ang ganda ng eyeshadow. At ito yung isa. Kumuha agad si Joaquin talaga eh, oh. Saan tayo galing, baby? Alice. SM. Mahirap siya buksan. Hirap na. Baka masira yung kuko mo. Baka may camera ko. I-record yun. Grabe, ang hirap pa. Pakita mo. Paano ito mabubuksan ng bata? Aray, ang sakit. Kaya siguro nakasil. Hirap buksan. Ayan. Nabuksan na siya. Yan. Nag-upload niya. Parang ang ganda niyang gawin eyeliner. Lahat ng mix. Sinaraan. Hey guys, ito I already upload. Mali. Na-edit ko na yung Christmas party na vlog. And it's already uploading. Ayan na. And then, since hindi pa ako naliligo, ngayon na ako maliligo kasi magsisimba kami sa Divine Mercy ng simbang gabi. Ayan na, ligo na ako, then later, isingin ko na sila. Kasi ako lang yung gising ng ganitong oras, diba? Busy na ako guys, and I'm in the mood of putting makeup. Kaya lang, tagal ko na kasi hindi nagsimbang gabi. Ayan na guys, I'm done with my makeup. Ayan, simple lang. Highlight. Actually, dito pa nga rin yung blemishes ko. Ito na kami sa Divine. Kasama namin sa Chuchay. Gunet. Si Joaquin kanina uiyak ng iyak. balak natin? Grabe, finally nakapagsimbang gabi na rin. Ang tagal ko hindi nagsimbang gabi, 6 years. Oo.
Ito na. Doon ako sa kami pupunta. Dito kami sa Lugawan. Dito na lang kami kakain. Isang buong lugaw sa akin. Libo lang po ako. Mas ba ito? Yan natin ang suka. Yung ating alert na ay nakaka-item pa rin po tayo kung marami itong bilayan yan. Pagka ganitong heightened alert. Hello guys, ayan, nandito na kami sa bahay kanina pa actually. And nagtanggal na ako ng makeup ulit. And I'm gonna sleep. Stay tuned pa sa vlog ko later. And nasabi ko na ba sa inyo guys na this coming Monday, wala akong pasok pa kasi transi off. And then ang next off ko yung mismong 25th. Okay, stay tuned mamaya sa vlog. Sige. Ayan guys, finally ma-upload na siya. It's already 8:50. Grabe. Ayun na, tito! Tito! Dito ako sa bahay na. They're watching my vlogs. Ayan, hello. Galing ako kala Randy, may sakit si Randy. Hala, parang yellowish. So, pupunta ako ng Ayan na. 7-Eleven. Bumili ko ng twinkles. Tsaka gardenia. Nakalimutan ko, bumili rin nga pala ako nitong Jim's coffee. Try ko siya. Papakulo muna ako ng water. Ayan guys, I already finished editing. And ayan na, sinisave ko na siya sa laptop ko. It's called Starbucks Planner Go. Ayan, 18 minutes na lang to export. Tapos, I'm gonna upload it na para for sure na naman mamayang gabi na naman matatapos yan. Pero sana mas mabilis. And then, kakain ako maya-maya, nagutom ako. Meron yung gardeniang natira, tsaka yung parang spam. Hindi, ano ba, maling. Pero Liberty yung pangalan nun. Ayan, tamang-tama, isa na lang siya. And then, ito yung gardenia. Yan, I decided na lagyan ng cheese whiz para may cheese. Ayan na siya. Pinatong ko tapos ipapatong ko pa yan. Okay, next naman. Nutella. Kasi maalat yung kinain ko. Matamis naman ngayon para mabalance. Pero isang slice na lang. Ayan. Isang slice na lang. Tapos kakainin ko na. Oh my God, I'm watching Miss World. Kenya! Man, I'm still editing, guys. Ay, hindi na pala. I'm no longer editing. Tapos na ako dun sa vlog ko, dun sa wedding na pinuntahan namin ni Kaan. And I'm exporting it sa laptop ko. Philippines, pasok siya sa top 10. Sa Miss World, pasok pa kaya uli siya dito. Puerto Rico! Ano kaya to? Top 5 na yata. Our third finalist is Philippines, go.
Indonesia! Oh, Indonesia, pasok. Parang ang hirap naman si Megan yung host. Tapos kung sasabihin niya Philippines, parang ang weird. Sino pa? 2 more to go. Our 4th finalist is... Dominican Republic! Oh my God, isa na lang. Papasok kaya ang Philippines? Our 5th and final finalist Oh my is... God. Philippines! Pasok. Wow, top 5. Ang daming Filipino, oh. There they are, 5 finalists. Join us after the break. Naku, malamang hindi ako makakatulog nito. Tatapusin ko na tong show while editing. Nakuha ko nga pala guys yung link kay Kenny Manalad. Kenny Manalad, if you're watching, thank you so much sa pagbigay ng link. And if you haven't followed him, I'll put the link on the description box. Ito na guys, ito. Pinanood ko na sa laptop. Top 5 na. If you have an opportunity to change something about the world, what would it be? Ay! If I had the opportunity to change something about the world, I think what I would do is send the message of how important it is to change exclusion for acceptance, to promote and provide justice for others, and the importance of helping those in need. Thank you. Mga English speakers sila. Okay, Miss Indonesia. Okay, na Miss Last Philippines. and certainly not least. How are you? Yeah. Yep. You're like, let's get to business. There you go, take the mic. Thank you. My question is, which qualities do you think it will take to wear my crown? I think, first of all, it takes bravery. To be a Miss World is to carry a burning torch. It is an action carried out by one to illuminate the lives of many. And I would dedicate my whole self, my love for the arts, and my voice to trying to uplift, empower, and educate people. And it would be my greatest honor and duty to hold this torch high enough so that all the world could feel and see its light. In fairness, ang ganda ng sagot ng Philippines. Let's see kung sino mananalo. Ayan, may second runner-up na si Miss Indonesia. Dominican Republic ang first runner-up na according sa Miss World page. So, sino nanalo? Delayed din yung live. Facebook live eh. Okay, Puerto Rico nanalo. Ay, grabe. So sad. Guys, antok na ako. Kaso ang tagal mag-export nung kaka-edit ko lang na video. Still, ayan. Buti naman nababawasan na siya like kanina. It's 10 minutes pa. Pag na-export na yan, kaya ako na ini-edit ko. Tutulog na ako. Ayan. 50% na siya. Ngayon nga pala, wala akong pasok nung ngayong Monday kasi naka-transy off ako. Nabeses ko naman ito sinabi. Sige guys, matutulog na ako once na natapos tong export na to. See you later. Hi! It's already Monday. Wait lang. Ayan. Hindi successful kasi yung pagta-transfer ko sa hard drive kanina bago matulog. Ayan. I think ano na siya. And i-upload. Kaya malapit na rin siya. 97%. 5:23 p.m. Ang ingay ng tricycle. Bago net. Ay!
Joaquin, dumidede. Eto na, dinner na namin. Pork chop. Tapos nakakain ako dito. Umalis nga pala ako guys. Napunta ako kala Randy. Yan, bagong gupit na ako. And bumili din ako uli ng crinkles. This one. Ito yung sa Mercury eh. Masarap siya. Tapos may puto bumbong na leftover. And then, coffee. Tapos mag-edit ako later. I'm still editing pa rin. Pero, nag-break muna ako. I'm watching Anku's vlog. Ay, ano oras na kupuyat na ako. Ang tagal ng laptop ko. I'm gonna end the vlog now. Thank you so much for all the love, support. Please share my videos. And I'm still editing. Ayan na, malapit na Pasko. Sana ma-edit ko to everyday. Starting mamaya, pagpasok ko. Basta bago magpasko, sana lahat to ma-edit. Ma-upload na. Ayan na, pagod na ako. I'm rambling. Thank you so much again. Bye-bye.